Ken, yung nagagawa? Nakaryo? Makin naman napura kayo? Nuli man na po siya. May babagawa dyan ka. Kina. Ay, makautang kilalamat. Basta, iba kayo nga po dyan. Otisha! Nay, huli man tawag. Otisha! Hindi na. Sikala, sili ko ba? Nay, paus ka tulaya yung baba kayo. Paano? Silipin ko pa. Otisha! Hoy, Otisha! Lagi. Si katulatan man. Pata na. Otisha! Si Ana. Ana Buris. Si Lagi. Hoy, Otisha! Nautak ko. Ay katulatan eh. Ang gaano supas piyo utangan niyo. Hunda ka pa. Kung taligawang ko dyan eh. Kinsiri unutan kayo. Kapigan na eh. Abayag la. Ang katantaon ni. Ay gailatan niya kakautang. Abay bayag la. Yun na bayaran. Ay skill man ko kasi ton. Si kapala niyo sa bitungtong. Iba ka mga po ni Diya. Mayagi. Makapabayin kayo. Yamutan niyo utang niyo. Ay, ito man. Kaya na po nyo. Ay! Diyan may abong nun, Otisha! Nay, ang papas no. Tiba ka to eh. Ay, Kin. Ang gapunira dyan. Kulang tutan na, Otisha! Ay, Akin! Ang gapibala tumambayar amo! Nay, ang tiba ka. Untutan kayo. Ibagam, nabwas o naani. Naguno yan. Si Kalibala. Utang-utang kayo mo. Ay Ken, naninig ko nung araw biron sabi. Ay, pibagang pansatay nanay mo! Tabayaran to ta inutang to siya! Pagto ang iyamutan! Ay, on madam. Ito namin na rin nyo ah. Ay, agmak amo kabat! Siya malaba si Ana Iburis! Boris. Kaya bang iharan. Anto? Supatay ang bangat! Ay, nga po madam. Ibaga lang si ka. Ni? Umpawala dyan na ani ha? Ito, ibutan eh. Ay, perkilat ng taga-Plara dyan. Mais Clara. Ang po ibayag ko. Kaya sirinit hanggang so pepe uutangan nyo ah. Hunda ka pa? A few moments later. You know, ito oras. Oras. Alas 2 na akin ha. Kaya alas 2 lang. Ituloy mo lang gagong kusili nito. Kailangan ko. Kailangan nyo alam ha. Eh wala magarod nung na ita. Unutang ha. Unutang kayo alam mo. Unutang kini ka ba na si Ana? Anang Boris? Unutang kayo alam ha. Katulante. Unutang ha. Paano ulit bayar ko na ani? Kung nayari kayo. Nayari kayo kakautang. Ay ka malaber. Ulala. Pagkali Ana. Ana Boris. Ito eh. Anong nuto kayo? Ay, Otisha! Kalaon na mo! Anong nung taka? Hoy, katan, Otisha! Anong nuto ah? Gawin nyo eh. Hanta lang. Ay, Otisha! Abeg latan niya utang mo! Paano labay mo lang bayaran? Ay, si Ana. Nga po ni Jay Ken, nanay ko. Ang gapo na eh! Supa may anong nung ko eh! Ay, siyak maso anong nangyata. Gamit ko yay. Balawal da ay. Ne? Ibaga magsatay nanay mo, dyan unsubay na pawil ko dyan, dapat makabayar lang. Ha? Alas sa yung pamilya. Di malara. Ang papas ni Kirabali. Nihari sa unutan ko ah. Nihari kayo. Nihari kayo ano mo.